Hinihintay na lang ang approval ng LTFRB sa inilabas na executive order hinggil sa pagbabalik pasada ng mga bus sa Ilocos Sur. May report si Ivy Hernando. Pirmado na ang executive order tungkol sa pagbabalik pasada ng mga provincial bus patungong Metro Manila. Hawak na ito ng LTFRB para sa approval. Matatandaang hindi sinang-ayunan ng LTFRB ang mungkahing gamitin ng terminal ng mga bus sa Maynila. Imagine natin yung paglipat ng mga pasahero from our bus, sasakay sa ibang bus. Mas maraming exposure. Samantala kung dito, bababa na lang sa terminal namin, kukunti exposure. Sa Bukawe, Bulacan ang sinasabing common terminal. Ang Komite ng Transportasyon ng Sangguniang Panlalawigan ng Ilocos Sur sinuportahan ang Transport Group at gumawa na ng resolusyon kaugnay rito. Pinasystem ng anti-COVID team natin na kung doon lahat sa Bulacan di magkakaroon ng congestion. Patuloy raw na aapila ang Transport Group na gamitin ang kani-kanilang mga terminal sa Metro Manila sa kabila ng hindi pagsang-ayon ng LTFRB. Isa raw sa nakikitang dahilan rito ang pagbabawal sa mga provincial buses na dumaan sa EDSA para lumuwag ang trapiko. Samantala, muling pinaalalahanan ng komite ang mga pasahero sa pre-booking. Kung hindi kompleto pag sa origin yung passenger, at if in case na fake yung isinubmit na certificate or yung mga papeles niya, ang mapipenalize ay ang passenger. Bus operator naman ang papatawan ng multa kapag pinasakay ang pasaherong hindi kumpleto ang papeles. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando. Balitang Amyanan.